Hello mga Hello again mga ka-addict fishing. Andito ako sa lake, dumaan ako sandali. Try ko manghuli ng isda. Umaanbo na yan. Oh. Very cloudy siya. Yan. Sana hindi lumakas masyado yung ulan. Andito ako sa ilalim ng mga puno. Ayan. Meron akong lilim dito. Pero pag lumakas to, sigurado basa. Pero meron naman akong kapote. Problema lang itong cellphone na bababasa. Yan, wait lang tayo. Tingnan natin kung may mahuli. Yan mga ka-addict fishing, lumalakas na yung ambon. Kanina mahina lang. Ngayon lumakas na. Oh. Pero okay lang yan. Meron pa siguro ako mga 15 minutes bago tumulo yung ulan dito sa pwesto ko. Makapal naman yung mga puno. Ayan. Mamaya na uli mga tao. Ligpit ko muna to para hindi mabasa yung cellphone. Hello uli mga tao. Ayan. Nako. Lumalakas na yung lumakas na naman yung ambon. Ayan. Ayan, lumakas yung ambon. Pero walang hangin kaya okay lang. Ayan, wala pa tayong huli. Meron lang isang bite pero wala. Nakawala lang din. Sige mga tao, maya maya uli. Pag may nahuli ko yung video. Nakalimutan ko kasing dalhin yung action cam ko. Actually dala ko pero may baterya siya pero yung memory card wala. Okay mga ka-addict fishing, time to go home. Lumalakas yung yung ambon, nagiging ulan. Tsaka tumutulo na yung tubig dito, yung ulan sa pwesto ko. Sige, next time uli mga ka-addict fishing. Bye bye. Okay, let's go mga tao. Yan yung pwesto ko kanina. Diyan ako. Uwi na ako. Lumalakas ang ulan. Balik na lang uli tayo bukas.
Wala tayong huli ngayon mga tao. Pero okay lang yan. Hindi naman bawat fishing trip may huli. Okay, sige. Sige mga tao, next time ulit. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2. Hard to breathe, but that's alright. Hush. Zombie apocalypse. How heavy is that? Light work with the pace on the track, on my face to the back, like I'm taking a slap. Zombie apocalypse. And then you'll die. So back to what I was saying. Could be us. Static electricity. It's us moving to the stand. Your lips are